Good morning mga mamsi. Ang lulutuin naman natin ngayon ay isda. Ayan, paksiw na isda. Ayan, so nalinisan ko na ito mga mamsi. At saka nalagyan ko na rin ito ng asin. So ipisa na natin mga mamsi. So ayan, ito yung kamatis tsaka yung sibuyas. Sakay na natin siya ito. Lagyan natin ng sabaw. Ayan yung mamsi. Madali na naman siya lutuin ng mamsi. Tsaka masarap pa. Paparami na naman yung pagkain natin ng kanin. So, hintayin lang natin siyang kumulo ng mamsi. Lalagay na natin yung or kalamansi. So yan naman siya ang paksiw na isda sa kamatis. Yan. Simpleng ulam pero masarap mga mamsi. Paparami naman ang kain natin ito mga mamsi.